Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hep, bago tayo mag-secret file, ay i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello. Yung perang ibinibigay ko sa boyfriend ko at gusto ko lang magbahagi ng karanasan ko sa buhay. Itago nyo na lang ako sa pangalang Jessica. At ito, ang aking secret file. Noong 2019, nagsimulang magulo ang buhay ko. Kasal ako at 6 na taon na kaming ng partner ko noon. Meron kaming problema. Napakabastos niya sa mga magulang ko. Hindi niya ito nirerespeto. At ayaw ko noon. Siguro, maswerte ako na hindi pa kami nagkakaanak. Pero malas din dahil hindi kami makabuo. Dahil na rin siguro sa stress ko sa asawa ko. Kaya naman sa trabaho ko nililibang ang sarili ko. Dumating ang araw ng Christmas party namin. Inilibot ko ang paningin ko. Wala man lang akong makitang kaedad ko o kahit pogi. Hanggang sa bigla na lang may tumabi sa akin. Itago natin siya sa pangalang Roger. Gwapo siya at mabango pa. Naging masaya ang table namin noon at doon na ako inasar-asar ng mga katrabaho ko. Nagbiro pa nga ako sa kanila. Sabi ko, "Nako, nakita ko na yata ang magiging kabit ko." Pero biro lang talaga yon, DJ Rocky at DJ Jello. Habang tumatagal, nagkakalabuan na kami ng asawa ko. Nalulong siya sa sugal at naubos niya ang lahat ng savings namin. Naging dahilan yon para tuldukan na talaga ang relasyon namin. Bukod pa ron, meron siyang ibang babae. Nilet go ko ang asawa ko at nag-focus sa trabaho ko. Si Roger, ipinartner sa akin sa trabaho. Siya pala ang magiging assistant ko. Naging palagay ang loob ko sa kanya. Nagkamabutihan kami. Marami nga sa mga kaibigan at katrabaho ko ang nagsasabi sa akin, "Okay na yung mga biru-biruan lang pero wag ka na dyan.
Uy, tigil-tigilan mo ang pagsama dyan ha. At paulit-ulit ko silang tinatanong, bakit? Pero walang makapagsabi sa akin ang totoo. Hanggang sa nanaig ang curiosity ko at ako na mismo ang tumuklas kung ano ang meron kay Roger. Kaso nagkamali ako sa pagiging curious ko. Minahal ko siya. Doon nagsimula na akong lumubog. Lumubog sa utang. Hindi ko na nabantayan ang sarili ko. Halos ang ginagawa ko na lang ay kumayod ng kumayod para mabigyan lang siya ng pera. Dahil nakita ko ang buhay niya. DJ Rocky at DJ Jello. Wala nang magulang si Roger. Patay na pareho. Mag-isa na lang siya sa buhay. May mga kapatid siya pero may kanya-kanya na silang buhay. Sabi pa nga sa akin ni Roger, kung hindi ako kikilos, hindi ako makakakain. Tapos nalaman kong pinalayas siya sa tinutuluyan niya. Ako ang naging katuwang niya sa lahat. Ako ang sumalo sa kanya. Kumuha kami ng inuupahang bahay. Ako ang nagpresentang magbayad ng rent. May internet pa. At sa totoo lang, pakiramdam ko, parang nagiging sugar mommy niya ako. Hanggang sa lumipas pa ang mga araw. Napagtanto ko na nakaubos na ako ng 150,000 pesos para kay Roger. Isang gabi, nag-inom siya sa amin. Naiwan niya ang cellphone niya. Dito ko na nakita ang katotohanan. Lahat ng mga nakasave sa gallery. Hep, bago tayo mag-secret file, ay i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello. Yung perang ibinibigay ko sa boyfriend ko ay ibinabayad niya. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Lagi ko kayong pinakikinggan. At gusto ko lang magbahagi ng karanasan ko sa buhay. Itago nyo na lang ako sa pangalang Jessica. At ito, ang aking secret file. Noong 2019, nagsimulang magulo ang buhay ko. Kasal ako at 6 na taon na kaming ng partner ko noon. Meron kaming problema. Napakabastos niya sa mga magulang ko. Hindi niya ito nirerespeto. At ayaw ko noon.
Siguro, maswerte ako na hindi pa kami nagkakaanak. Pero malas din dahil hindi kami makabuo. Dahil na rin siguro sa stress ko sa asawa ko. Kaya naman sa trabaho ko nililibang ang sarili ko. Dumating ang araw ng Christmas party namin. Inilibot ko ang paningin ko. Wala man lang akong makitang kaedad ko o kahit pogi. Hanggang sa bigla na lang may tumabi sa akin. Itago natin siya sa pangalang Roger. Gwapo siya at mabango pa. Naging masaya ang table namin noon at doon na ako inasar-asar ng mga katrabaho ko. Nagbiro pa nga ako sa kanila. Sabi ko, "Nako, nakita ko na yata ang magiging kabit ko." Pero biro lang talaga yon, DJ Rocky at DJ Jello. Habang tumatagal, nagkakalabuan na kami ng asawa ko. Nalulong siya sa sugal at naubos niya ang lahat ng savings namin. Naging dahilan yon para tuldukan na talaga ang relasyon namin. Bukod pa roon, meron siyang ibang babae. Nilet go ko ang asawa ko at nag-focus sa trabaho ko. Si Roger, ipinartner sa akin sa trabaho. Siya pala ang magiging assistant ko. Naging palagay ang loob ko sa kanya. Nagkamabutihan kami. Marami nga sa mga kaibigan at katrabaho ko ang nagsasabi sa akin, "Okay na yung mga biru-biruan lang pero wag ka na dyan. Uy, tigil-tigilan mo ang pagsama dyan ha." At paulit-ulit ko silang tinatanong, bakit? Pero walang makapagsabi sa akin ang totoo. Hanggang sa nanaig ang curiosity ko at ako na mismo ang tumuklas kung ano ang meron kay Roger. Kaso nagkamali ako sa pagiging curious ko. Minahal ko siya. Doon nagsimula na akong lumubog. Lumubog sa utang. Hindi ko na nabantayan ang sarili ko. Halos ang ginagawa ko na lang ay kumayod ng kumayod para mabigyan lang siya ng pera. Dahil nakita ko ang buhay niya. DJ Rocky at DJ Jello, wala nang magulang si Roger. Patay na pareho. Mag-isa na lang siya sa buhay. May mga kapatid siya pero may kanya-kanya na silang buhay. Sabi pa nga sa akin ni Roger, kung hindi ako kikilos, hindi ako makakakain. Tapos nalaman kong pinalayas siya sa tinutuluyan niya. Ako ang naging katuwang niya sa lahat. Ako ang sumalo sa kanya. Kumuha kami ng inuupahang bahay. Ako ang nagpresentang magbayad ng rent. May internet pa. At sa totoo lang, pakiramdam ko, parang nagiging sugar mommy niya ako. Hanggang sa lumipas pa ang mga araw, napagtanto ko na nakaubos na ako ng 150,000 pesos para kay Roger. Isang gabi, nag-inom siya sa amin. Naiwan niya ang cellphone niya. Dito ko na nakita ang katotohanan.
lahat ng mga nakasave sa gallery niya ay puro larawan ng lalaki. Sa 2 taon naming magkasama, never kaming naghalikan o nag-sex. Napakasakit. Sa pagkakataong yun, ay nakikipaghiwalay na ako sa kanya. Ilang linggo ang lumipas. Tuluyan nang naghiwalay kami. Pero kahit anong pigil ko sa damdamin ko, siya pa rin ang isinisigaw nito. Mahal ko pa rin siya. At handa akong bigyan siya ng isa pang pagkakataon. Nagkabalikan kami. Kaya lang, kinabukasan, hindi na siya nagre-reply. Nagtataka na ako kung bakit. Hindi ako mapakali. Nang biglang pinuntahan ako ng kapatid niya at ng pamangkin niyang babae. Ang balita nila sa akin, nakakulong si Roger. Nadamay raw ito sa isang bypass operation. Napatanong ako bakit? Nagmamadali akong pumunta sa kulungan para makita siya. At nang makita ko siyang nakakulong, doon na ako nasaktan para sa kanya. Lumipas ang mga araw at na-assign ako sa ibang lugar dahil sa trabaho. Nag-double job pa ako dahil iniisip ko kung paano ako makakaipon ng pangpiyansa para sa kanya. Nagdasal ako. 2 araw hindi ako makatulog. Sabi ko, Lord, bigyan mo ako ng senyales kung dapat ko pa bang tulungan ang taong ito. Then pag uwi ko, nag-message ang pamangkin niya. At sinabi na i-retrieve namin ang Facebook account ni Roger para ma-deactivate ito. Ako ang nag-login. At nang mabuksan ko na, DJ Rocky at DJ Jello, napasabi na lang ako ng, "Oh my God." DJ Rocky at DJ Jello, nalaman ko na yung mga perang ibinibigay ko kay Roger ay ginagamit pala niya para magbayad sa mga lalaki kapalit ng sex. Sobrang dami kong mensaheng nabasa. To the point na halos lumubog ako sa kinauupuan ko. Akala ko doon na matatapos ang lahat. Kinabukasan pinuntahan ko siya sa kulungan. Sinabi kong alam ko na. Alam ko na ang lahat. Humingi siya ng tawad sa akin. Handa raw siyang magbago para sa akin. Nahabag naman ako sa kanya. At ayoko na rin dagdagan pa ang stress niya. Dahil alam kong mahirap ang nasa loob ng kulungan. Sa katunayan,
Araw-araw ay dinadalhan ko pa rin siya ng pagkain at pera. Na para bang ipinapakita ko na hindi ako nasaktan sa mga nalaman ko. Oo, una, nagalit ako. Pero nalusaw ng pagmamahal ang galit na meron ako para sa kanya. And since nasa akin na ang cellphone niya, naisip kong tingnan ang mga iba pang nakasave rito. May nakita ako. Nasa hidden folder. Mga video. Sex videos. Sa ilang taong relasyon namin. Nakikipagrelasyon siya sa iba't ibang lalaki at babae. Sabay-sabay. May mga video pa na sa mismong bahay namin, sa mismong bahay na inuupahan namin nakuha. Ang pinakamasakit, never naman niyang ginawa sa akin yung mga ginawa niya sa iba. Naiintindihan ko naman na silayas siya. Tanggap ko naman kung ano siya. Pero hindi ko akalain na kaya niyang gawin yun sa iba habang pinapaniwala niya ako na matino at seryoso siyang lalaki. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, akala ko siya na yung makakasama ko sa buhay. Kasi lahat ibinibigay ko naman sa kanya. At ipinaparamdam niya sa akin na kung wala ako, wala siya. Na sa akin siya umaasa. At sa pagkakataong ito, parang hindi ko na kayang tuparin ang pagtulong sa kanya. Kasi wala naman akong ginawang mali, kundi maging mabuting tao at girlfriend sa kanya. Lahat na ibigay ko ni. At sa dulo, ako pa rin ang nasaktan. Sabi pa niya sa akin, "Baby, sama ako sa iyo sa paglabas ko, ha? Magsisimula tayo ulit." Umaasa pa rin siya sa akin. Sa ngayon, pakiramdam ko wala ako sa tamang pag-iisip para magdesisyon. Ang naiisip ko lang ay kung worth it pa ba ang pagpupuyat ko, ang pagpapagod ko, ang pagmamahal ko para sa isang taong napakaraming kasalanan na sa akin. Hindi ko siya kayang pabayaan sa loob ng kulungan. Naroroon pa rin ang awa. At sa pagkakataong ito, pinipili ko muna na hindi mo na siya makita at mag-focus ako sa pagtatrabaho. Kaya lang hindi pa rin ako mapalagay. Naiisip ko kung kumusta siya. Ano na kayang lagay niya doon? Nakakain ba siya? Nakakatulog ba siya? Mga ganon. Ewan ko, mababaliw na yata ako, DJ Rocky at DJ Jello. Salamat na lang dahil sa paraang ito, kahit papano ay gumagaan ang loob ko. Hanggang dito na lang po muna. Muli, ako si Jessica. At ito, ang aking secret file.
Tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media. At ikaw na nakikinig, kung ikaw ay may jowa, talaga nga naman napakayabang mo. Kung ikaw ay nagdadrive ngayon, ikaw, tumingin ka sa akin. Akala mo nakikita, no? Hindi, napapakinggan. Napapakinggan mo, walang iba, DJ Kim Chino. Ikaw na may jowa, ay naku, sinasabi ko sa iyo, baka it's time, no? It's time para regaluhan mo yung minamahal mo ng karapat-dapat na regalo. Hindi yung puro katawan. Katawan kasi i-date mo, 'di ba? Pwede naman din kasing ibang bagay ang iregalo mo pang spice up ng inyong relasyon, 'di ba? Kaya ako nandito ngayon, usapang regaluhan, usapang bigayan at usapang tikiman. Bakit? Pwedeng iregalo pagkain di ba? Anyway, mahal na papakinggan mo, walang iba kundi ang Spicy Opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Ano yung sa'yo? Kimchi na yung nida. DJ Kim Chino po makakasama nyo 6 to 9 p.m. o sinasabi nilang 69 kasi nga 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. ako yung makakasama, 6 to 9 p.m. ako ang bahala sa kwentuhan, 6 to 9 p.m. ako na rin ang bahala sa lambingan. Wow, kung gusto mo ng lambing, di ba? And of course, 6 to 9 p.m. usapang love tayo. At syempre, ay nako, sinasabi ko sa inyo, minsan, di ba, ang hirap maghanap or makahanap ng ireregalo sa mahal natin. Whether if it's birthday, anniversary, mansary, o kung ano man selebrasyon. Pero definitely, minsan, wala tayong ideya kung ano ba dapat ang iregalo natin sa ating mga iniirog. Di ba? Hindi pwedeng yung sarili mo lang lagi. Oh.
Nauumay din yan. Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. Let's keep it basic. Let's keep it cool. And at the same time, alamin mo ang pwede mong iregalo para naman hindi masayang ang iyong pera. Diba? O eto na. Ito effective to kasi ilang beses na ako niregaluan ng mga ex ko neto at talaga nga namang kinilig ako at binigay ko ang aking sarili. Anyway, tonight ibibigay ko ang gift ideas kay Mahal. Unang-una, Mahal, ang pwede mong iregalo sa iyong iniirog kung gusto mo siyang regaluhan. Pwedeng-pwede ang staycation. Di ba? Uso na yan ngayon eh. Ano ba naman yung mag-book ka ng hotel, motel, o di kaya Airbnb or specific room? Bakit? Bakit staycation? Alam mo, maganda sa staycation, magkakaroon kayo ng different ambience. Different view, di ba? Hindi yung puro sa kwarto lang kayo nagka-cuddle. Kapag nag-book kayo ng staycation, usually makikita mo sa social media, may mga picture-picture pa yan. May mga theme. May different theme, different accessories, different toys. Di ba? Kasi may mga ano yan may mga design or display na talaga nga namang masarap sa mata at maninibago ang experience or new experience ba kapag different venue ang inyong pagtutulugan. Diba? Totoo lang. Kaya ikaw na nagbabaka sakali or di kaya nagpaplanong regaluhan ng iyong jowa or asawa, it's time for you. And this is also a sign na i-book mo na yan. Diba? Para iba naman ang ating battlefield. Diba? Kung kayo ay magbabakbakan, syempre sa ibang lugar naman. Uy, anyway, speaking of mga mang-iirog or mapagmahal na nakikinig sa atin, no? Ang dami. Mga gwapo at nagkikisigang drivers. Shoutout natin buong RGA or RGI Alakdan. Lalong-lalo na raw ang Grey Wolves chapter. Pati na rin ang mga bagong guardians. Shoutout sa inyo mga mahal, mga kabisyo na drivers. Maraming salamat sa pagtutok. At sana magparami pa kayo ng lahi dahil ang gagwapo. Oo, nakita ko. Anyway, mahal, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one, Love Radio. Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course,
maraming lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper
Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolok. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang podcast na ito ay rated Tita Max. Maaaring maglaman ng mga salita at paksang may konting kalokohan at pangmatanda lamang. Kung medyo bata ka pa para sa mga ganitong tema, panoorin mo na lang to pag medyo may edad ka na. Paupo ka ba o patayo? Umihi. Patayo. Patayo. Diyos ko, okay naman yun. Ay, huwag ka magagat. Ba't di mo ako ibabarangay? Ha? Ay, bakit mo ako ibabarangay? Dahil sa sinabi ko? Ay, hindi po, nag-uusap lang po kami. Siya na rin yung barangay. Siya na. Kailangan maging ano naman tayo, huwag tayo maging madamo sa mga, pag may maraming blessing na dumating sa atin, huwag tayo maging madamo sa iba. Diba? Well, ang tao lang naman, hindi naman kailangan yung pera dyan. Ang kailangan dyan yung
marunong kang rumispeto sa paligid mo, marunong kang makiramdam. Hi guys! Ako po si Tanya Chinita at ito pa rin ang Usapang Sagad, Maraming Nalalantad. Ito po ang podcast narrated Tita Max. Wala bang palakpakan? May kasama sigawan dyan! At ngayon, napakabaliwag lang ng aking kasama. Kung artihan, aktingan, dramahan ang usapan, wala nang tatalo sa TikTok. Kasama po natin from ang sikat na sikat sa TikTok. Please welcome Arman Salon! Hala, salamat Tanya. Maraming salamat sa pagtanggap niya sa akin. Mainit na pagtanggap. Mali. Ayan. Salamat sa pagtanggap sa amin. Hala, hindi dahil naman. naisingit mo kami sa iyong busy schedule. Ay, hindi naman. Malaking karangalan ko rin to. Ano ka ba naman? Kailangan lagi tayo. Meron kang singgaling. Oo. Meron kang shooting. Ang dami mo, pero nasingit mo kami, Tita Hala, Max. hindi naman ako ganun kapopular. Marami mga sikat. Hindi naman OA naman yan. Oo, pero thank you. Pero nung nakita mo, alam mo sa dami kong gustong itanong sa'yo. Ito Sige. yung first question ko. Alam mo ba kung gaano ka kasikat? Hindi ko ramdam. Oh, lang, parang wala lang, ordinary lang, ganun. Oo, parang same lang Oo, dati. Pero ganun. marami nagpapapicture sa'yo, di ba? Marami nagpapapicture. Oo. Pero hindi ko nilalagay sa ulo ko yung mga ganyang Ayan. kasikatan. Kaya Ganun. deserve mo yung kung ano yung hype na meron ka ngayon. Pero ang dami mong projects, di ba? Nagpapasalamat ako sa singgaling dahil nandun pa rin ako. Regular show ako doon. Regular show. Ayun. At meron din kaming kay Sasa Girl Multo. Ayan, abangan niyo yan. Abangan natin yan. O, magte-taping pa lang ako. Okay, sige. Simulan natin kung paano sumikat si Mama. Ano ba tawag ko sa'yo? Mama Arman. Mama ayun, Arman, okay. oo. Paano sumikat ang isang Mama Arman? May salon ka na talaga before ka nag-TikTok? Oo, nagugupit talaga ako. Okay. Nagugupit. Tapos lahat naman ng klase negosyo. Nanonood ako ng live mo habang nagugupit ka eh. Ganun talaga. Baliw talaga ako. Tapos umaacting ka. Kasi ganun naman talaga gusto ng tao yung Baliw-baliwan. Yung baliw-baliwan eh. Kasi pag masyado ka seryoso, Diyos ko, bababa viewers mo. Kailangan may mga style ka talaga na mahuhook mo yung mga nanonood sa'yo. At diba? nakakahuka kasi minsan hindi namin alam kung totoo na ba yung galit mo. Yun yung nakita namin, yun yung tingin ko na hook sa'yo ang madlang TikTok viewers. Minsan nagpa-prank lang kasi ako. hindi namin alam kung tangina totoo na ba yung yung arte niya. Tama ba yung ginagawa? Oy, halika nga, saan ka nang galing? Ayan. Kanina ka pa hinahanap. Pasensya na po talaga. Kanina pa kasi, Diyos ko, alam mo, kanina ka pa. Sa totoo lang, isang araw ka na wala, hinahanap ka ng nanay mo. Galit alam mo, sa total, hindi na nakakain, hindi na nakakatulog. Ha? Sige, huwag ka kakain ha. Doon ka sa kwarto. Tapos si customer, siyempre, magugulat. Kami nga din. Kaya ka nababawasan ako ng customer dahil sa ganyan. Ayaw ka na magpag-wait doon. Nasya-shock. Bigla ka kasi gumaganon. Bigla ka lang gaganon. Pero hindi naman, ano lang yun, joke lang yun. Pero alam naman ng customer na, minsan may mga customer talaga gusto rin ng ganon. Yung pag alam ko naman yung customer ko, ka-vibes ko. Ka-vibes mo. Ka-vibes ko, oo. Pag alam ko naman, ramdam mo naman sa tao kapag okay o hindi. Pinapakiramdaman ko rin. Ayun. Doon naman ako nagsimula, kaya nakilala ka. Nakilala ka, di ba? Oo, Sa TikTok. TikTok, oo. Alam ko, ang dami mong ano ba tawag doon? As a tita, anong tawag doon yung idadab mo yung mga drama niya, di ba? Oo, mga Diyos ko po. Yung mga Diyos ko po. Grabe yun. Yung lumpia. Sa yung lumpia, yung mga ganon-ganon. Saka yung... Hala, marami eh. Tapos iiyak ako. Bakit mo ko ini? Akala ko ba, mahal mo ko. Ay, may bumibili. Oh my God! Oh, may bumibili. Pag bilang mo na biglang may stop, yung iyak ko, maudlo. Tapos may bumibili din. Pero totoo yun, may bumili talaga. Yung maglalay ako na umiiyak ako na tapos bigla akong iiyak pag iimot-imot ako, mag-moment. Tapos, tindahan yun, di ba? Ay, 150 lang po yan. Stop na yun. Kaya ka nag-trending kasi din ako palagitnaan ng arte mo. Hindi naman sa iyak. Minsan hinahanap nila yung gano'n, yung biglang makakat. Ayun.
Yung tindahan mo ba, ano yan, katabi, nasa salon mo din? Nasa salon, Ganun. halo-halo. Kasi pag nanonood ako, andito yung ginupitan mo, may tinitinda Oo. kang electric pan dito. Oo, nagnegosyo na kasi ako kasi kaya pinasok ko na yung pagtitinda. Yung dati puro pagugupit, pagre-reband. Inisip ko na nagkakaedad na ako. Syempre, iba yung kapag nagkakaedad, yung iba ng mga kabataan gusto na mas bata sa nagpapagawa, di ba? Kaya ang ginawa ko, nando pa rin ang pasok ko yung pagugupit at pagliliban. Hinaloan ka na ng paninda ko. Kahit wala akong customer sa pagliliban, o wala ko, konti lang ang kinita ko sa pagugupit, at least kumita ako sa pagtitinda. Ayun. At Saan ka naluwas? Na? Saan ka naluwas ng paninda Sa mo? Divisoria, namimili ko sa Divisoria. Bulto-bulto na. Oo. Ngayon, medyo naging matumal na ngayon. Hindi lang lahat ng mga nagtitinda. Gawa ng online. Dahil sa online sale, sa Affiliate na yan. Diba? Mga malilit na mga negosyo. Kaya ayaw mo magtinda? marami mga mall ang nagsarado din dahil sa Correct. ganyan sistema, dahil sa online. Dahil Ba't ayaw mong ibenta sa TikTok yung mga, halimbawa, mga tinda mo? nag-a-affiliate na ako, kaya lang, madalas ako maban kapag nilalagyan mo ng affiliate. Oo, yung ba't TikTok ka mo. nababan? Nababan. Siyempre, Bakit daw? kunyari na kapag silita ka lang, kunyari isibigaw ako ng, hindi ka titigil? Ha? Hindi ka titigil. O tapos, biglang silita, biglang mawawala na lang yung ano ko, na wala na. Banay yung TikTok ko. Yung affiliate ko, yung pera ko sa affiliate, wala na rin. Bigla ka daw kasi yung kinita ko sa affiliate, wala na rin. So, syempre, tulila ka rin. Kasi yung mga gift na binigay sa tulila ka, ibig na may pera ka sa affiliate, wala. Pati yung sa TikTok na mga binigay sa nag-gift. Bigla ka na, Uy, Arman, ano po yan? Mag-aabang ka lang na nagugupit dahil yun na naman narapat mo. Wala ka narapat sa TikTok. Kasi ang mangyayari talaga, sa TikTok talaga, kapag nilagyan mo ng affiliate, maselan. Kaya hindi na ako nag-a-affiliate. Sa mga nag-a-affiliate dyan, kapag gusto nyo ng ginagawa ko, wag na kayo, kung affiliate lang. Single ka? Oo naman, single ako. Malandi lang. Sabi mo kagabi, meron ka? Ano lang yun? Eme lang. Oo, Arte lang. Gusto ko nga yun, kaya lang hindi. Walang dumaan. Di hawak naman tayo ngayon eh. Hindi. Sex life. Oo. Sana. Para hindi ako matuyot. Hindi pa tayo matutuyot. Oy, para sabihin ko sa inyo, 52 ka na, di ba? Gano'y 50 to 55? Hindi, sabi mo kanina. Sabi ko, anong 55? Grabe. Hindi kasi, alam mo, para hindi ka tumanda. Saka, ako hindi ako sakitin. Kasi Bata kailangan katawan maging mababaw ang kalagayan natin. Huwag tayong masyadong mapaghangad. Huwag tayong gahaman. Kaya ang iba nagkakasakit dahil binigay na yung pangarap nila, gusto ko sinasagad-sagad pa. Wag. Marunong tayong makontento sa pinakamaliit na bagay. Kapag marunong ka makontento sa pinakamaliit na bagay, minsan ibibigay pa sa'yo mas malaki. Pero huwag kang mag-isip ng malaki ibibigay sa'yo. Ganun naman yun. Katulad ko, iniisip ko lang dati, makahawak lang ako ng artista, masaya na ako. O kaya, madaanan lang ako ng camera na dumaan lang ako kahit walang salisalita. O kaya chismosa lang, masaya na ako. Pero ano ba binigay sa akin, di ba? Na ng GMA. Diba? Kaya nga tinatanong ko sa'yo, alam mo ba na sikat ka? Alam mo ba, aware ka ba na ganun ka kasikat? Pero kasi kanina pagdating mo dito, nakapila sa'yo magpa-picture, pinigilan ni Riri, sabi niya, mamaya na po magpa-picture. Pero hindi ko inilalagay sa ulo ko yun. Hindi ko yun talaga inilalagay sa ulo. Kahit sinong magpa-picture sa akin, kahit nga minsan yung, alam mo, na-appreciate ko yung, kasi may mga ibang, hindi nila lahat, may mga ibang artista na halos nakatingin na sa, kunyari, di ba, idol kita. Hindi ba, gumagano tayo. Oo. Parang may kilala akong ganyan, yung halos, nasa starstruck. Nararamdaman mo na gusto ka, pero parang dinidedmad mo. Kaya ako, kapag may nakikita ko yung parang, si Arman, narinig ko si Arman, ay ano yun, ako palilingon. Hindi ako nagbibingi-bingihan. Kasi may mga iba na narinig pagod ako narinig nila parang kahit silip man lang na pero hindi pag pa ikaw nila narinig magawa. mo, ay, ano hello pala? po, Hindi ganon. kaya, ay parang si Arman yun. Ay, parang si Arman. Ay, hello po. Ay, si Arman nga. Ganon. Iba din. Kailangan maging ano naman tayo, huwag tayo maging madamo sa mga, pag may maraming blessing na dumating sa atin, huwag tayo maging madamo sa iba. Di ba? Well, ang tao lang naman, hindi naman kailangan yung pera dyan. Ang kailangan dyan yung
marunong kang rumispeto sa paligid mo, marunong kang makiramdam. Kaya nga tayo binigyan ng pakiramdam dahil ibigay natin. Huwag Tama. tayong magbulag-bulaga, huwag tayong magdedma-dedma. Kasi mga ibigyan kapag nandun na sa itaas, kahit narinig na lang, parang walang naririnig, tuloy ang cellphone. Di ba? Yung mga kapitbahay mo, kilala ka na, siguro tuwan-tuwa sila na may sikat silang kapitbahay Ay, hindi sa naman tindahan lahat. mo. Oh, talaga? May mga iba hindi nila tanggap. Talaga? May mga humihila pa rin, utak Eh, talangka pa hindi, rin. Hindi, misa close mo dati, nung yung, di ba, close kayo, di ba? Magkakaibigan kayo. Magkakaibigan kayo. Ay, Arman talagang close. Nung nakilala ko, parang hindi na ako pinapansin. Nagbago na. Ano kayo naging kasalanan ko? Dapat nga palakpakan niya nga ako dahil ako baga siya yung hinihintay ko pumalakpak. Pero hindi correct. Pero Nalalaman mo talaga ang... Pero wala ka, hindi mo naman siya kaaway. Wala naman kayo Correct. pinagtalunan. Ano tingin mo tawag doon? Ayaw masapawan. Hindi malalaman mo talaga yung... Hindi, meron din naman na Sige, kahit go. angat na angat tayong buhay. Yung angat tayong buhay nila, yung kahit na maging marami ka pa pero mas angat, parang hindi ka pa rin pinapansin. Ibig ko sabihin, kumbaga, yung nakasampa ka lang ng konti, parang di ka na pinapansin. Yung magiging close ka lang nila, yung talagang, yung kailangan yun, siya yung hangaan mo lagi, siya yung, ganyan-ganyan. Pero kapag, parang pag nakilala ka na, parang hindi ka napapansin, pero hindi mo siya kaaway. May mga ganun talaga. Tingin ko ano yun, tama ka, Ikaw rin ayaw alam mo, oo. sapaw. Siguro sa'yo rin naranasan mo rin yan. Hindi mawawala yan. Totoo yan. Kahit sa mga katulad nyo, di ba? Tama ba si Arman? di ba? Tama, Oo. Mama Arman. Alam mo yan. Correct. Kaya wag natin sasabihin. Pero minsan, kung sino yung mga hindi natin kakilala, yun ang sumusuporta at nagmamahal sa atin. Tama. Kung sino yung minsan kadugo mo, minsan kung sino pa mga walang ambag, yung walang-wala pa ako na, yung nagbibigay ka naman ako, ay, ito 100, ito 200, yung walang-wala ka pa, hindi pa ako kilala nun Yung nakilala ka, tapos, pag nagbago ka na, ganyan, ano nagbago mula pagkabata natin, hindi mo nga ako mabili ng turon o soft drinks, para ang laki ng kasalanan ko sa'yo. Ano yung binigay ko sa'yo noon sa'yo na kahit sa pinakamaliliit na pag nakikita, bigay ng bigay. Ikaw nga, Diyos ko, di mo nga ako nailibre ng soft drinks, pero tumanda na lang tayo Pero hindi mo masabi dahil baka sabi na may personal. May mga ganyan talaga. Na mga misan, kung sino mga walang ambag, piling biktima. Oo. Tama! Di ba kung sino mga walang ambag, may mga piling biktima. Yung, sabi ko, nailibre mo na ba ako? Hindi pa Kala mo may entitled ka sa buhay ko, no? Ako nga sa totoo lang, kaya kita binibigyan dahil mahal kita. Kaya kita nililibre ka. Minsan, hindi ako nagpapakita sa'yo dahil nung di pa ako kilala na. Kaya hindi nga ako nagpapakita sa'yo dahil wala akong maibigay Gusto ko pag nagpakita ako sa'yo, may aabot ako sa'yo. At kung wala akong may abot, ayoko nang pumasyal. Kasi ganun ako Sakay ako yung tipo kahit walang-wala ako. Yung kahit hindi ako may lumapit. Yung kahit sabi na nising ko, uy, pengi naman. Hindi. Saka kahit pumunta ako sa ibang bahay, pinapak ko niya, may mga pagkain yan. Hindi agad ako, ay, nandiyan pa kakain. Hindi. Minsan nahiya pa akong kumain. Minsan, nung bata nga ako, ganun Pagkatapos ko kumain, kahit hindi ako tusa, magugas ako ng pinggan. Dahil ayoko may masabi sa akin. Oh, Bugs, tama. Hindi ako pilingera, di ba? Hindi ako yung tipo na bisita ako na, kahit kanino man, kahit pumunta ako dun, hindi ako yung piling bisita. Yung kahit kanino, kahit sa kamag-anak, kaibigan, kahit kanino man. Yung pag pumunta, kahit na-invite ako, kahit VIP ko. Ano talaga ako, yung nga kay Chad Kinis nga, kumbaga kay Chad Kinis, o nagsakiping apid the comedian. Alam ko na mahal nila ako. Pero, hindi ako yung tipo na, yung nagmalaki ka na. Hindi yung feeling close na ganun-ganun. O baka may magagawa ko din. Pero, mabait si Chad Kines kasi hindi niya ako, yung kahit magugas, Chad, gusto ko magugas ng pinggan, ayaw niya. Kumbaga, nakakatuwa. Pero, ganun ako tumanaw ng utang na loob. Hindi, tawag din Ganun ako pinalaki ng magulang ko. Ibig sabihin, na wag kang basta papasok na mag-aano ka dyan, ganito, di ba? Kailangan may disiplina. Oo. Iba yung kabataan noon. Correct. Isang tingin lang sa'yo, kailan sumunod ka.
Diba? Ang sinasabi ni Mama Arman, kahit malayo na yung narating niya. Ay, di naman malayo. Grabe Para naman. sa amin kasi O, malayo saan lang narating yun? mo, pero nasa ground ka pa din. Ang paa mo ay nasa lupa pa Ayun rin. talaga. At tumatanaw sa utang na Saka hindi loob ko at lang pinangarap grateful. maging mayaman. Oo, talaga? Hindi ko pinangarap. Sa totoo lang, Halimbawa, papalaguin mo yung salon mo, nangangarap ka magka-branch, may nakabili ganyan. naman ako ng bahay Oo. dahil sa mga project. Talaga? Dahil Oo. di ba sa Wow. Palawan Pay, di ba? Oo, Tapos oo. yung mga project. Nakabili ko ng bahay. Pero hindi ko tiniran yun. Doon pa rin ako sa salon nakatira. Ang gusto ko lang, pinaupa ko lang. Oo. O sige, ituloy mo yan. Oo, okay. sorry. Oo. Ituloy mo yan. Mahirap. Napakabait talaga. Napakabait talaga. Yung ano kayo, di ba, ubong-ubo ka pero pinipilit mo dahil, Napakabait talaga. di ba, gusto mo ayaw mo Gusto kita maano maging ka. nanay talaga, ate. Hindi Ate ka- pala, kasi Oo. magkalapit lang tayo. Ay, hindi naman. Magkalapit Pwede mo tayo. mami-mami. Pero ilan anak mo? 5 apo ko. 5 apo mo? Oo, 5. Apo mo, tunay na apo? Tunay na apo, tunay na anak. Ah. Kasi noong bawal yung... Kwento. Hindi kasi Na-curious nung ako. araw, dalawa kaming bading. Dalawa na kami lalaki. Tati ko sigang-siga. Mhm. Tapos pinanganak pa ng nanay ko, bading pa 2. Mhm. Ngayon, yung time na yun, sabi kong gano'n, paano na magkakaroon ng apelyido? Puro kami bading. Oo. Kumbaga parang ako na nagplano sa sarili ko. Saka isa pa, dati may nakikita akong bading sa amin noon na ang laki ng katawan, nakashoot, may mga balibo-balibo, ganun. Tapos pinagtatawanan. Yung bang, ay, ayoko maging bading, tinutuksok. Kaya naglalaki-lalakihan ako, pero bading na ako noon. Naglalaki-lalakihan pero gusto ka? ko rin Tapos anong ginawa mo? Parang kay Rustom Padilla, parang hindi ko inilalabas ang pagkabading ko. Okay. Hanggang may Ibig sabihin, nagjowa ka? nagkajowa ko. Nagmahal naman ako ng babae, syempre. Oo, talaga? Oo naman. Ilang taong ka nun? 17, ganyan na in love ako. Pero bading na ako. Kaya lang pag may tumatawag na parang bakla yan, naiinis ako, gusto ko sapakin. Hindi mo patanggap? Hindi ako bakla. Lalaki ko, pero bakla ako. Hindi kasi, parang bakla yun. Hindi ako bakla. Paano dumating ang mga chikiting? Ayun nga, di ba? Nagkaanak Tapos, nga. nag-anak ka nagkaanak ko sa tuloy-tuloy. babae? Babae. Ay, ang galing! Oo. Ilan taong ka no? Nakaanak ka sa... Mga 21, ganyan. Asan mama nila? Patay na. Tapos naging byuda ka na. Naging byuda na. Nung naanak mo sila, alam nila na bakla ka na. Hindi pa. Hindi pa. Siguro nung edad ko na 30, nagladlad na ako. Okay. Renta. Nagulat ba ang mga bagets? Hindi, kasi pinakita ko naman ng pagmamahal sa kanyang support. Nakaka-touch naman ang life story mo. Saka pinaramdam ko na nabading na ako. Oo. Habang lumalaki sila. Mm-mm. Para hindi na sila magtanong. Oo. Saka para hindi nila masyaki. Kunyari, Oo. anak, kumain na ba kayo, anak? Tapos nakikita, uy, alam mo, ganyan. Siyempre, di ba? Magkaiba. Magkaiba, Oo. nakita niya. Mas maganda yung Ibigay mo na. Wala ng filter, di ba? Okay, tama. Oo, kumain na kayo dyan. So, ganyan naging na. nanay ka na, in Naging short. nanay. Pero hindi naman asim ba, hindi naman ako uwi na ganyan. Basta't natural. Natural lang. Natural ka na. Actually, parang napaisip ako, pagdating ba ni Mama Arman, mama ba siya o hindi ko alam na bading? Kasi parang babae ka. Oo. Na nagbabakla-bakla. Parang ako nagbabakla-baklaan. Minsan nga kahit sa CR na lalaki, bawal doon po sa lalaki. Kasi, napagkakamalan ka ding babae. Kasi kahit bading ako, nagsi-CR ako sa mga lalaki. Ayoko sa mga babae. Kasi may mga Muslima, may mga babae doon na nire-respeto. Dahil kailangan, di ba, ang mga Muslima, di ba, yung walang titingin sa kanila, di ba? Ay, bawal titingin. CR pa yun, private yun. Siyempre, kahit na mukha akong babae, kahit na bading ako, doon pa rin ako sa mga lalaki. Minsan, hindi naman ako tinatanggap ng lalaki. Hindi mo bading po ko. Hindi, bading po ko, hindi ako babae. Kaya minsan nagpapahaba na nga ako ng balbas para alam niya, kapain mo. Kaya hindi ko na super akit eh. Kaya para mapatunayan kung bakla ako. Kaya pag magsisiyar nga ako, hindi na ako gano'n nagre-retouch eh. Para pag nandun na ako, diretso na wala nang tanong-tanong. Baka sige na. maharang ka. Oo, kapag super retouch, super ano. Pero paupo ka ba o patayo? Umihi? Patayo. Diyos ko, okay naman yun. Paano pag pagbilaban ako po?
ko. Aba, siyempre sa nakatayo na, di ba? Diyos ko. Tatagal mo pa yung, ano mo yun, yung... O, di ba? Ang ginagamit ko pa rin brief eh. Talaga? Hindi ka nagpapanty? Hindi ako nagpapanty. Bakit? Wala, bumubuko. Di ba? Noon, syempre. Kasi kapag gusto ko yung brief na masikip, di ba? Oo. Parang... Oo. Kasi minsan may time na mag-show ka sa, sa ibang event. O, di ba? Susuotin ka na pang babae. Madali mo maiipit kasi brief yun. Dahil masikip yung brief. Yung panty, malambot yun eh, di ba? Hindi mo tinitape? Di ba tinitape? Ay, hindi Ayoko nga. Hayaan mo lang Ang siya? sakit yun. Pag tinagal Pero mapangarap mo ba magpa-trans? Wala Wala akong sa plano balak. mo? Hindi ganong levels? Wala. Mm-mm. Wala akong balak, walang ganyan. Oo. Ay, tama na yun. Tama. Abusado na yun. Kasi sa mga anak mo, ilan taon na ba yung panganay? 32. I'm 33. Oh my God! 5 na yung apo mo, 5 yung anak mo. Oo. Ang laking pamilya nyo, ha? Oo. Yung bahay na binigay ko sa kanila yun. Oo. Tapos sa kabili ko ng bahay, akin yun. Pero, Oo. hindi ko tiniran. Kasi, pinaupahan ko na yun para pag nawala na ako or para may income ako buwan-buwan doon. Kapag may passive income ka. meron akong dumarating na pera. Yes, correct. Saan tong bahay? Magkano upan ng nangungupahan? 5K yun. Oh, pwede na. Oo, magandang income. Ayun lang. Pero masaya na ako doon. Hindi na ako nagangad. Kung bibigyan pa naman ako, di salamat. Kung hindi, basta sobrang salamat. Ako konti nga lang hinihiling ko dati. Makita lang ako sa camera. Masaya na ako, di ba? Pero sobrang... Madaan ng kala sa camera. Masaya. Tapos, nagkaroon ako ng pangalan sa Kaya nga, sobrang saya ko. Sobrang bigay na. Kaya nagpapasalamat ako God. Sobrang grateful. Palakpakan natin, Arman Salon. Ngayon yung mga anak mo, nanghihingi ba sila o binibigyan mo? Kasi di ba may mga ganong magulang, kahit di nanghihingi, tayo pa rin nagbibigay. Okay, ganito yan. Ang mga anak ko, tinuruan ko talagang, bata talaga, tinuruan ko talaga maghanap buhay. Kasi may mga ibang magulang yan, kapag nakikita na nangangalaka lang anak nila, naglalako-lako, nagagalit, parang hindi ka, walang magulang, hindi. Kasi ako ganun din ako, nung elementary ko, hindi ako nangingi ng baon sa nanay ko. Ang ginagawa ko, naglalako ko ng pandesal, tapos yun ang pambaon ko sa school. At pag uwi ko, naglalako ko banana cute, turon, tulutulungan ko nanay ko. Kaya ako, elementary pa lang ako, hindi ako nawawala ng pera. Kasi masipag ako. Kumbaga, sa totoo lang, ang ko talaga, hanggang pangtanda ako, dala-dala ko yun. Wala akong sinasayang na oras, hindi ako hindi naman ako tinuruan na, huwag kang maglaro-laro. Talagang gusto ko talaga na may sarili kong pera. Na pagdating sa school, may mga, kahit mga notebook ako bumibili. Mga pang-project ko, basta ako bumibili. Ikaw na nag-provide para sa sarili mo. Pero, kaya na kasi nanay ko, kasi ugali ng nanay ko, Nay, kailangan magbayad tayo ng gano'n. O sige, sa susunod, ayoko na lang gagano'n. Kaya ang ginagawa ko, ako na lang. Ikaw na lang. Oo. Alam ko Ganon din mga anak mo, napasa mo yun. Hindi ko pinasa naman. Pero ang sa anak ko naman, tinuruan ko na kung anong ginagawa nila. Sige, gawin mo. Oo. Ay, yung anak mo nangangalakal. Sige, okay lang. Basta okay natuto sa sarili nila. Paano pag nawala ako? Sino aampun dyan? Walang alam. Sanay umupo yan, sanay na inutos-utusan, sanay na walang ginagawa. Walang tatanggap dyan. Hindi ka naman laging buhay, di ba? Nakakasama ba sa live yun? Hindi ko alam doon kung sino anak mo. Hindi ko sinasama. Naiilang ako. Okay, so ikaw na lang ine-expose mo. Mahihain naman kasi mga anak ko. Mga apo mo, hindi ko nakikita. Nandun sa bahay, hindi ko sinasama hindi yun. sinasama. Okay lang sa kanila Oo, na... para may respeto. Ayoko naman yung mukha akong baliw-balot, tapos makikipagbaliwan ako. Oo, hindi ako sanay. Ang galing! Okay, sige, may acting challenge tayo dito. Halimbawa, ako yung awayin mo umarte ka. Walang asin ang itlog. Action! Pritong itlog. Go. Sorry po. Bakit ganun? Paulit-ulit ang ginagawa mo. Tama ba yung ginagawa mo? Simpleng bagay, hindi mo magawa. Ha? Lalo na yung bisita ko.
Ha? Siya magbibigay sa akin ng promote? Paano madidilim yung usapan namin? Pagkain lang, hindi na nakakain. Ba't di mo nilagyan? Sorry po. Hindi! Sinasadya mo yan! Ugali mo kasi, alam mo, ugali mo sa cellphone, malandi ka kasi. Diba? Pag hindi tumatawag yung jowa mo, hindi ka mapakali. Kaya pati trabaho mo rito sa bahay, baliwala, diba? Pati pagluluto, yung pagluluto ay sinigang. Ano nangyari? Nung wala na yung sabaw na ano na dahil sa kakadaldala mo sa cellphone. Di ba? Sorry po kung di na po mauulit. Hindi na maulit. Umalis ka na lang. Ha? Umuwi ka na lang sa probinsya. Wala po akong uuwian. Eto guard, kunin mo yung mga damit doon. Tapos yung ihatid dala sa ano to. May sakay sa bus. Isa lang beses po ako nagkamali sa ganun talaga ako. itlog. Malupit ako. Pag sinabi ko. Palakpakan natin, Armas. Grabe. Alam nyo, nakakatakot talaga siya. Naiiyak-iyak na ako. Nakakatakot, ma. Nakakaano. Ano ka ba sa tunay na buhay? Masungit ka ba? Ay, hindi. Mabait Pero ako. paano mo nahuhugot yung ganong emosyon na nakakatakot eh? Kasi ganun ang ginawa sa akin. Ay, may istorya Yung galit to. ko kasi naranasan ko noon, naging janitor ako. Murahin ka. Oo. Kasi naglilinis ako ng CR eh. Saan to? Anong edad to? Anong edad na lang? Kasi first time ko yun eh sa Uniwide. Siguro alam ng mga sa Uniwide yun. Meron kaming agency. Wala na akong babanggit ng pangalan. Naging janitor ako dyan. Minura ako. Pero naging nga ako, supervisor ako eh sa sinihan, sa Green Hills. Oo. Dahil dati, ang trabaho ko din maglinis ng CR. Tapos, nakita nila malinis ako. Kasi may ako linis na linis eh. Gusto ko pag may immediate talaga, i-check ko kung ano doon malinis. So, and then, igaganon ko talaga. Gusto ko yung, pag dumating yung sa may agency manager ko, i-check yung CR. Hindi magpapain, biglang pupunta yun. I-check yun. Malinis. Di naging supervisor ako. Na-promote? Na-promote ako. Palakpakan natin, Arman Salon, na-promote. Oh. Na-promote. Pero ano nangyari? Ano nangyari? Doble trabaho. Ako rin na gumagawa. Kasi yung mga... Ginalingan mo kasi. Kasi ang nangyari kasi, yung mga bagong pumapasok na may maglilinis ng CR, wala yung naninilaw, nagaganyan, diring-dire. Kaya ako rin na gumagawa. Ako pa, di ba pagkalinis-linisin ko ulit. Tapos linis. Tapos, nagkataon naman na kumakain ako noon. Kumakain ako din dahil dumating yung manager ko, yung naglilinis ng buraranga, di ba? Pagdating yun, naninilaw, tapos ang panghe. Minura-mura ko. Basta't murang-mura talaga, ang daming tao. Pinaalit. Ayun, naranasan ko. Yung parang... So, yung mga salita sa'yo, mura talagang nandito siya sa utak talagang mo. malutong na mura. Oo. Alam na mga Uniwide dyan. Uniwide. So, kumbaga yung mga narinig mo... Kumusta dyan mga BF Anes? Yung mga narinig mo masasakit salita na iwan sa'yo, nagagamit mo ngayon sa acting, di ba? Oo. Kasi talagang inano ko. Saka minsan talaga, pag inutusan din ako, kahit hindi ko trabaho, mahirap talaga kapag kabida-bidahan ka. Yung gusto mo, pag nandiyan yung manager mo, may galaw ka na. Yung wala na malilinis ka pa rin. Wala na malinis. Basta gumagalaw ka. Yung, pag nawala na yung manager sa bahay, okay na naman. Tapo muna ako. Likot-likutan lang. Oo, likot. Mahirap na bidaan rin. Masyado ka masipag. Ikaw yung lagi makikita. Ikaw yung paghagalit. So may mga kala ko kasi parang masungit ka. Kasi yung mga binibilang mo salita, yung typical na nanay, salitang nanay. Totoo na gano'n na rin ako. Madalas akong gano'n ng mga tao. Lalo't kapag walang-wala ka talaga. Titignan ka mula ulo hanggang paa. Ayan. Titignan ka mula ulo hanggang paa. Minsan kapag may mga magpapariban, kaya nga minsan nag-viral din ako sa mga riban-riban, plancha-plancha. Yung, sabi mo,
pulis yung asawa ko, ganito. Minsan nga may nagpaano doon, may nagpa-riban. Ang tagal ng riban, di ba? Matagal ng riban, 8 hours yun. Correct. 8 hours, nagalit tong asawa. Ang tagal daw. Inaway ako, sabi ko, anong klase ka ganyan, ha? Yung sasapakin ka na lang. Tapos, paano mo hinandle yung ganun? Ay, may mga ganong eksena. Kasi pag alam mo kakang ewan ganun na tingin talaga sa'yo. Lalo kapag matataas na tao. Lumalaban ka o bumababa ka? Ay, hindi ako pa lumalaban. Oo. So, pa-humble ka? Oo, humble pa. Na kailangan lagi ka tayo Kinakalma mo sarili mo. Oo. Kapag marunong ka namang kumalma talaga, yan ang pinakapuhunan mo, tahimik. Oo. Pinakapuhunan. Kapag alam mo yung tao, ganun ang attitude, wag mo nang gayahin. So, kapag may masungit na customer, hindi na gustuhan yung serbisyo mo, tapos nagsalita, tahimik ka na lang. Tahimik ka pero hindi ka na makakabalik. Ganon. O, gagandahan ko yung kunyari, napaka-arte, napaka-selan. Correct. Yung titignan mo lang, gaganong, basta't maarte. Tapos, pero gagandahan ko yun, ipe-perfect ko yun. Pag magandang, lahat talagang gagawin ko yung the best. Alam ko, babalik ka sa akin. Tapos, ay bumalik ka na lang sa Martes, pero sarado ko nun. Ay, o pag nakita, ay, may riban ako pero wala naman ako riban. Masungit ka sa akin Pero, diba? pero hindi ko na sinasabi yun. Super ngiti ko, plastic. Plastic. Oo, sabi ko, so na po, bumalik na lang po kayo. Pero pagdating wala. Diba? Ganun na lang yung ganti mo. Pero hindi niya alam na galit ako nun. Ay, talaga? Plastic ko eh. Oo, diba? Tsaka siya dapat mahiya. Siya yung masungit Dahil eksena yung correct. Gagawin ko baga sa karinderya. Ano ba naman itong karinderya? Parang karinderya. Ano ba yung karinderya? Siyempre, ganyan. Tapos, yung parang ayaw bumili. Yung nagustuhan na, tapos piling close na. Ay, anak mo yan. Gaganon. Ay, parang hindi ka tumatanda. Ay, parang ano mo, diba? Mga ganyan eksena kapag dahil nagustuhan yung sarap ng ulam. Diba? Kaya ka na, eme-emehin ka na lang. Mga ganun, eksena. Okay, eksena. Sa camera naman yung kausap mo. Halimbawa, inggit ka sa afam ng kumare mo. Action. Ay, may apam ka na? Grabe ka. Diyos ko, wala ka na talaga. Proud ka pa sa sarili mo. Ay, sige lang. proud ka pa sa sarili mo? Ha? Hindi ka na nahihiya? Nagkaapam ka? Dapat maghanap buhay ka na lang, hindi apam. Kamamatay lang ng asawa mo, nag-apam ka agad at ipinopos mo pa, minamaidi mo pa yung apam mo? Ha? Alam mo, kaya, tignan mo yung apam, wala naman sa'yong gusto yun, napilitan, tignan mo, ilang araw lang, matamlay. Kasi, alagang filter ka sa cellphone eh. Ha? Ngayon, iniisip ng apam mo ngayon, sa totoo lang, hindi ka pilang apam mo, tignan mo, hindi siya, halis sayo, dumikit sa'yo. Tapos ikaw lang dumidikit sa kanya eh. Kasi sagana ka sa filter, kaya minahal ka niyan. Diba? Ngayon nakita ka sa personal. Kasi bawas-bawasan ang pagka-filter. Kung gusto mong maling ka, bawasan mo ang filter mo. Talaga? O bakit? Bakit nagagalit ka sa akin? Totoo naman, diba? Hindi ka kita nakikilala kapag pag nagla-live tayong dalawa eh. O pag nagbibideo ko tayong dalawa, hindi kita makilala dahil sobra ka mag-filter eh. Ay, huwag ka magagat. Ba't di mo ako ibabaragay? Ha? Uy, bakit mo kayo babaragay? Dahil sa sinabi ko? Ay, hindi po, nag-uusap lang po kami. Siya na rin yung barangay. Siya na rin yung barangay, ladies and gentlemen. Palakpak po natin. Alam mo yung unpredictable yung susunod na linya dahil hindi mo alam kung sino yung susunod na acting. Iba din, ikaw lang yun, di ba? Ikaw lang. Ikakat mo, gawa ka ng eksena para makatli. Oo, saan galing yung imahinasyon? Saan galing yung imahinasyon? Sana, halata. Oo, kapag wala yung, ano ba ito, imagination? Kasi unpredictable eh. Ine-expect ko, walang sasagot. Pero biglang sumagot, hindi po. So, saan galing ang imahinasyon? Kasi hindi ka lang doble kare.
pare. Triple. Kaya mo pa ng 4 na karakter. Oo. Nagagawa ko yun dahil siguro yun ang passion ko. Oo. Siguro gusto ko yung ginagawa ko yun. Ayan. Ganun lang naman yun Pag gusto mo yung ginagawa, masaka lalo kapag nasa mood ka. Minsan talaga magic Parang ikaw may magic ka rin Lahat naman tayo may magic Yan. Yung hindi natin alam, nagagawa na natin. Diba? Magic na lang ang tawag dun. Talent. Talent, kasi hindi yung talent. Diba? Humble ka. Ako na lang magsasabi para sa'yo. Napaka-talented mo. Ayun. At deserve mo kung nasan ka ngayon. With that, may sumulat sa'yo. Papayuhan mo. Babasahin sige, ko sige. At ako'y nagbabalik. Nagbabalik na po, walang iba kundi ang spicy opo mo. Ano yung sa'yo? Nagbabalik na po DJ Kim Chino. At di ba nga sabi ko sa inyo hanggang 9 PM pa naman ako. At syempre ako ang inyong makakasama at makakakwentuhan, makakalambingan. Lalo na kung ikaw ay single tapos laging winawalang yan ng maling tao. Tama ang inyong tinututukan kasi ako ang radio DJ na talaga nga namang tamang-tama sa puso mo. Mahal. Balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. At di ba nga sabi ko sa inyo, ang ibibigay ko tonight is the gift ideas na pwede mong ibigay kay mahal. Di ba? Minsan kapag gusto mong regaluhan yung taong minamahal mo, minsan wala kang ideya Minsan pera lagi. Hindi naman pwedeng ganun, di ba? Kaya tonight, akong bahala. Bibigyan kita ng mga ideas na talaga nga naman binigay sa akin ng ex ko, tapos binigay ko ang sarili ko. Effective kapag ganun, di ba? Anyway, unang gift idea kay mahal, sabi ko kanina, ay staycation. Di ba? Kung ikaw ay may in-add to cart na staycation, di ba? Booking, di ba? Check out mo na yan. Pwedeng-pwede yan. Pwedeng-pwede ipangregalo kay jowa. Bakit? Syempre, kailangan din minsan ng ibang tao ng different ambience. Ambience. Different venue. Diba? Karamihan pa naman ngayon sa hotel, motel, rooms, Airbnb, may different themes. Diba? Meron nga akong tropa naalala ko, nag-book siya sa somewhere there. Tapos ang theme ng room na binook niya ay LRT. Diba? Pwede parang nagkakadel ka sa LRT, pwede rin naman sa boxing ring. Ala! Diba? Something to spice up your relationship. Kaya ikaw na nagbabakasakali, nag-iisip, ito na ang senyales para i-book mo ang room na yan para sa jowa mo. Mapa-LRT man yan o Sakura Garden. I-book mo na. Now na. Di ba? O ito mahal, pangalawang gift idea para kay mahal sa iyong iniirog. Syempre, brand new underwear. Di ba? Aminin na natin na minsan may sentimental value ang mga underwear, lalo na kapag nagbe-bacon. What? Ay, meron panty, di ba? Merong brief na talaga nga namang ayaw ipatapon ng mga jowa nyo. Di ba? Usually yung mga minsan nga may butas pero ako din talaga, guilty rin talaga ako dyan, mahal. Meron pa akong 2 brief na talaga nga namang bacon. At some point meron ding butas. Hindi ko masabi pero iba talaga yung comfort na binibigay niya. Mapresko, di ba? So, ikaw na jowa, pwede mo nang regaluhan ng jowa mo ng new underwear, di ba? New clothing. Para at least, di ba, kapag bago kayo magbakbakan, appetizing naman ang itsura. Di ba? Iba rin kasi minsan kapag unang tingin pa lang talaga nga namang kaaya-aya. At syempre yung mga tao ngayon, meron mga underwear na ginagamit sa iba't ibang okasyon na.
'Di ba? Ako personally kapag may date ako, meron akong specific underwear kapag makikipag-date, kapag makikipag-overnight. Yung mga ganong bagay. So, it's up to you, mahal, kung anong brand. But for sure, kung galing naman yan sa jowa or sa'yo mismo, definitely magiging memorable, di ba? O, shoutout muna natin, nakikinig ang isa sa mga kapatid ko sa aking dating kumpanya. Walang iba kundi si Lychee Bautista na talagang namang nireregaluhan ng asawa niyang si Kel ng sapatos. Nireregaluhan ng trip to Japan. Talaga nga naman. Sana all ganyan minamahal. Naalala ko dati, katrabaho ko to at talaga nga naman sabay kaming bumibili ng mga iced coffee, di ba? Isang baba lang namin. Nakakamiss din yung mga ganyan, yung mga ganyang chismisan with your katrabaho way back when you are on a corporate setting. Kasi ngayon, hindi na kakaibang balahuraan na yung trabaho ko. Anyway, ingat ka Sib, ingat ka Lychee Bautista sa pagdadrive. Happy Thursday, isang araw na lang, weekend na. Wow. Anyway, mahal, ikaw na nakikinig ka. Kung ikaw ay gusto mong makipagkulitan kay Kim Chino online, kami po ay naka-live na sa TikTok at Facebook ng 90.7 Love Radio Manila. Pwede tayo makipagkulitan doon. At kung gusto nyo ng shoutout, kung gusto nyo mensahihan or i-message or sabihan natin ang kasama mo sa kotse, pwede kang umamin, ako magbabasa. Sige, message mo sa DJ Kim Chino. Ako po yung may hawak ng headset, nakaitim, nakangiti. At syempre, ay nako, parang jowang-jowa na rin. Anyway, mahal, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! One minute. Hi, good evening, mahal. Nandiyan na si Riza. Good evening. Saan tayo naka-live, Boy D? Lahat pala, naka-live pala kami sa FB TikTok, YT. Nagsama pa yung dalawang babaero dun. Ilan kayong babaero dyan? 3? Huwag niyo ako dinadamay, Hi, mahal. Maayong gabi. Happy Thursday of the Tiger. Hindi ako... Kasi sa Love Radio, kasama mo. Kasama mo. Ako yung Actually, sa organization namin, dito sa company namin, may mga masasamang tao. Kaya ako hinar dito, ako yung taga-balance. Yung masamang tao. Oo, nasa akin yung walang mali siya. Diba? Hi, Angel. Hello, maayong gabi. Of the Tiger. Uy, maraming salamat sa mga nag-hearts. Maraming salamat. Uy, shoutout natin. Nakikinig daw ang Kaptoda Terminal sa Pasig. Maayong gabi.
O, shoutout natin ang mga taga Batangas, mga Batanggenyo, maayong gabi. Maraming salamat sa pagtutok. O, sabi dito, kung may 3 babaero raw dito, pang-4 si Tito Brandon. Ng tigas Tito Clothing. Topic ka ni DJ Rakitera kagabi. Anong sinasabi ni Rakitera? Ano yan, Chan? Anong topic? Anong sabi ni Rocky? Ito, Rocky na to, ha? Ano sabi ni Rakitera? Para kang pusang walang mata kapag tumatawa. Hindi ko alam kung compliment ba yan. Hindi ko alam kung compliment ba yan o pambubuisit. Hi, Alona! Shoutout natin mga taga Davao, sabi ni Angela. Shoutout natin mga Davaoeños natin dyan. Mga kabisyo natin sa Davao. Shoutout din natin. Si GSM, rider or driver na si Eric Zapanta nakikinig and at the same time na nanonood ng TikTok. Uy, Eric Zapanta, nagpa-register ka na ba? Pa-register kayo ng sa Love No Snow Boundary namin, ha. Kanina may kaka-claim lang ng 1,500 pesos. Pa-register kayo para may chance kayo manalo. Ikaw na lang ang kulang sa buhay ko. Uy, maraming salamat. Kaya nga ako laging nandito sa inyo. Shoutout natin, nagda-drive siya. Pero naka-tune in. Hi, Titan. Anong name mo, Titan? Yung totoong pangalan. Shoutout kita. Ang bait mo naman, Kim Chino. Sinasabi ko, ako ang pinakamabait na DJ. Sinasabi ko sa inyo. Iba na. Ako pinakamabait na DJ. Pwede dyan si Tin Rivera. Maraming salamat. Uy, walang anuman. Shoutout natin si Edward Micaela. Hello, hello. Si Shen. Hi, mahal. Nandyan na si Shen. Kamusta dyan sa US? Taga US. I like your cup. Ay nako, galing to kay Shen. Bigay sa akin to ni Shen. Sakto nandiyan si Shen. Thank you, Shen. Sa baseball cap. Uy, gusto ko yung ganito, ha. Pero sa susunod kung bibigyan nyo ako medium or small. Ha? Baseball cap. Ayoko ng malaki, ayoko ng bull. Basta ayoko ng masyadong malaki sa ulo. Yung ganito lang pero size medium or small. Gagamitin ko yan. Lagi kong gagamitin yan. Hi, Lariel. Huy, Grace nandyan. Huy, si Alex nandyan na. Hi, Jane. Maayong gabi. Chan. Gwapo ka daw, sabi ni DJ Rakitera. Pero si Titan Jello ang maapil. Oh, si Titan Jello maapil tas gwapo. Si Kim Chino mabait lang. Hi, mahal ko ba? Che! Hello, Che! Maayong gabi. Kumain ka na ba? Hindi pa eh. Uy, maraming salamat sa mga nagsisend ng roses. Ayan si Camelia Longco. Si Tito Kim Chino ang pinakamabait na DJ sa Pilipinas. Sabi ng mga tito ko sa Tigas Tito Clothing. Oh, totoo naman. Totoo na. Totoo naman. Don't talk to strangers. Humble nga daw si Titan Jello. Uy, kapag nakita nyo in person si Titan Jello, sinasabi ko sa inyo. Baka mag-ovulate kayo agad. Long hair ka na, mahal. Oh, haba na ng buhok ko talaga. Yun yung goal ko eh, magpahaba ng buhok. Kasi gusto kong humaba yung buhok ko para kapag nag-photoshoot kami, ipapaayos ko. Super haba na. Dati nga yung gilid, naiirita na ako pero konting tiis na lang magpo-photoshoot kasi kami. Pa-photoshoot na kami. Wait nyo, magpo-photoshoot kami. To strange. To strange.
Boy, di kumain ka na raw ba? Hi DJ Kim Chino, Chino Pops, maayong gabi. Uy Mar! Yabang ni Mar, LPT. Shoutout natin yung mga yung mga LPT natin, yung mga guru natin. Mahal na mahal namin kayo. Dancers ka pala, hindi ako sumasayaw. Masayaw yan. Oo, wait lang, hindi pa namin sure. Masayaw yan. Hindi ako sumasayaw. Sige, kapag lumabas yung Demon Hunter, sasayaw ako Soda Pop. Request yun ni Boy P dati. Sarap mumurahin talaga. Sige. Pag nag 100k, sasayaw ako Soda Pop. Eh, walis naman siya. Eh, wala na yung namin. Wala na yung kasunduan. Wala. Uy! Magpipitsa ako kila Angel. Kuya Boy P, nagsiswimming daw si Alexander. Wow? Wala na siya sa Okay ako, ikaw. Si Che, talaga. Che, baka yan na yung soulmate mo, Che. Di ba? Ayun na nga, Che. Baka, ewan ko pag kinasal kayo kung sa swimming pool pa rin ba? Sobrang idol kita, Kim Chino. Lagi ako nakikinig. Lalo na yung 69 mo. O, di ba? Pag umabot ng 5,000, sasayaw ka. Taga third wheel ako, sabi ni Louie. Support kami, Che, kapag nagkatuluyan kayo. Ako mag-host ng reception. Libre. Pro bono ako mag-host ng reception ng kasal nyo. Sabi ni Shen, next time. Mainit daw pala dyan sa US, sabi ni Mahal Shen. Next time medium. Next time Shen iba-ibang kulay, black and white. Iba-ibang kulay pero black and white lang ang choices mo. Shen iba kulay pero black and white lang. Gawin kita host ng kasal. Sige. Uy, si Marie Jessica, shoutout natin. Taga Bicol daw siya. Maayong gabi sa mga sa mga Bicolano natin, mga Oragon. Sige, mahal, check namin mamaya. Check ko mamaya. Magugulat kayo kapag nagpagupit ako. Magugulat kayo pag nagpagupit na si Kim Chino. Dapat ganun, gugulatin mo yung mga mahal mo. Sanayin mo sa isang look, sanayin mo sa isang itsura, 'di ba? Sanayin mo sa damit para kapag nag-date kayo, ganun. Shoutout natin si Nelson Bansalan. Maayong gabi. Nandiyan na rin si Kelly. Good evening. Kunin kita ninong sa anak ko. Uy, pwede si Boy D. Boy D, pwede ka raw ba gawing ninong? Taga-antigi. Oo raw, sige raw, pwede raw. O pwede, taga-south to eh. Kalbo ba yung next gupit mo? Hindi naman, di tayo papakalbo. Ang pogi mo today, Kim Chino, sobrang sarap. Yan ang pambansang tawa ng Pilipinas. Uy! Sabi ni Seb, Buds Sky. Madaya si Maratoni, puro in-drive ang sinasakyan. Grab driver ako. Maratoni! Bakit daw puro in-drive ang binubuk mo? Nagtatampo yung mga grab driver. Hindi, ako personally, Buds, no? Ako mahal, wag ka mag-alala, laging grab ang binubuk ko kapag pumupunta ako MOA. Ako grab driver user ako or Green GSM yan. Yan yung mga ginagamit kong platform. So, huwag ka mag-alala. Pero si Maratoni puro in-drive. Tatanong natin yan kay Maratoni. Nagmomotor ka ba, Kim Chino? Hindi eh. Boy D? Hindi.
Nagmomowa ko kasi may binibili ako minsan. Lagi nyo tatandaan para sa mga taga-North at taga-South dyan. Sabi kasi ni Boy D, kapag halfway daw ng North at South, MOA, huwag kayo papayag. Yung mga Team North dyan, lagi kayong magsasabi na kung halfway, SM North. Okay? kung kayo ay lalandi, tapos taga-South ang nilalandi nyo, lagi nyong sasabihin na halfway natin SM North. O di kaya, Trinoma. Okay? Okay? Ano? hindi pa ako tumawid ng South. Ayoko dun. Ayaw, hirap naman ng Trinoma. Sige, kung ayaw nyo sa SM North, kung ayaw nyo sa Trinoma na halfway natin, Vertis North. Ayun na, bakit ayaw sa Saudi? Galawang babaero ka raw, Boy D, oh. Galawang babaero ka raw. Maganda ron. Uy, Robinson's Galleria na lang. Layo. Layo na yan. Malayo na yung Robinson's Galleria. Uy, si Naldo nandyan. Hi, Lu. Maayong gabi. Next time naman. Oo, next time, no? Farmers Cubao or Gateway. Hindi malayo pa rin yun. SM North nga. Tsaka ang maganda ron, ang maganda ron, marami na kayong choices, 'di ba? Ikaw ang pinakagwapong DJ Kim Chino. Maraming salamat. At apa? Yung iba niyong sinasabi na na meet up, ayaw ni Boy di mapanghiraw. Yung mga sinasabi niyong meet upan. Oo, meron naman din talagang meron din talagang hindi na na-maintain na mall pala. Grabe, pinakahagalpak. Ano oras? Yan. Uy. Oo, kasi bukas estancia or podium. Kung nagtatrabaho pa ako sa Ortigas, pwede tayo mag-date sa podium. Kaso hindi na eh. Hindi na. Pasay na ako. Pwede tayo mag-meet sa MOA. Pwede. Anyway, mahalagang 9 PM pa naman si Kim Chino. Kaya pwede na kayo bumalik sa radyo. But for now, balik na tayo sa tugtugan. Oo. Magbababay na muna ako sa live. Maraming salamat, mahal. And thank you. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ang podcast na ito ay rated. Na rin yung barangay ladies. Bago siya tumanda, sarili mo ang tulungan mo. Kumbaga, kailangan mo tulungan ng sarili mo para isa lang ang buhay natin eh, di ba? Saka isa pa, kapag nagsama pa kayo ng asawa mo, tinuturuan mo maging masama yung asawa mo. Wow. Tinuturuan mo kasi hinahayaan mo na saktan ka, hinahayaan mo saktan na maglasing siya at sumbatan ka, lahat-lahat. At higit sa lahat, hindi mo nire-respeto sarili mo. Pagalitan mo si Emily. Ito, Emily, sinasabi ko. Misa ko na sasabihin sa ito. Mamulat ka na. Gumising ka na sa katotohanan. Halimbawa, asawa na lang ni Emily, go. Ikaw naman yung asawa ni Emily, di ba? Ang kapal din ng mukha mo. Yan ang hirap sa iyo eh. Pag minamahal kayo, pag iniiyakan kayo, galit na galit kayo sa mga taong nagmamahal.
Kapag minamahal kayo, inaabuso niyo naman, sinasamantala, naghahanap lagi kayo ng butas kahit perfect na ginagawa. Wala na natitira sa tao. Pero naghahanap ka pa rin ng butas yung pagkakamali niya. Kung ayaw mo na sa kanya, kung sasaktan mo, iwanan mo na lang. Kesa patatagalin mo dahil may buhay yung tao. Sinasayang niya yung panahon, yung taon para sa'yo. Imbis na maging masay siya, may moment siya bago siya mamatay, na bago siya tumanda, wala siyang moment, puro sakit ang ibinigay mo. Tama ba yan? Eto tatandaan mo. Sige, Kapag nakita lapitan mo mo. ko, huwag kang magpapakita sa akin. Ito, mabot. Kaya huwag kang magpapakita sa akin. Huwag mong sasaktan si Emily! Dahil ako makakalaban mo. Gagawa ako ng paraan. Kung gala mo ganun kasakit ang ginawa mo kay Emily, ibibigay ko sa'yo. God! Bugbugin mo yan! Yay! Standing ovation! Standing ovation for Mama Arman. Grabe talaga yung hugot mo. Impromptu ha? Magbibigay ka ng eksena, kaya niyang hugutan ng mga salita na akma doon sa sitwasyon. Grabe. Diyan ba lang yung Madja? Pero feeling ko kasi nai-imagine mo na anak mo yon, kaya may hugot Ay, ka. anak mo yun. Oo, di ba? Feeling ko ganun kasi. Wala kang karapatan. Buntis pa naman si Emily. Wala ka nang trabaho. Wala ka nang ambag. Hindi ka na naawa. Sinasaktan mo pa. Mahilig ka manggulo. Ang kapal naman ang mukha mo. Ako nga hindi ko nga sinasaktan si Emily. Ikaw? Akong magulang? Ito sinasabi ko sa'yo. Huwag ka nang uuwi ng bahay. Ako nabubuhay sa anak ko. Wala kang karapatan na saktan mo ang anak ko. Ikaw, Emily. Mahal ko siya. Wala akong pakialam. Sige, pag nakita ko pang kasama mo yung lalaki na yan, huwag ka na rin magpapakita. Itatakwil niyo po ako. Oo. Dahil binabasura mo yung sarili mo, basura na rin ang tingin ko sa'yo. Pero, binibigyan niyo po ako 5K weekly. Sige. Maglalabandera ako. Katatambak na labandera, ibibigay ko yun. Ayoko po. Tsaka, Dax eh. Dax. Bibili na lang kita ng Vibrator. Parang mga natin. Pwede. Napaka-versatile mo kasi. Kaya nating singitan ng joke in the middle eh. Oo, pwedeng-pwede. Diba? Maganda pala dito. Isa pa. Masasanay pala ako dito. Isa pa, halimbawa nakikinig ako ng paborito ko si Taylor Swift tapos ayaw mo. Nakikinig ako, halimbawa, o game. Ay, favorite ko talaga si Taylor Swift. Swiftie talaga ako. Patay mo nga yan. Sige, patay mo yan. Bago tong cellphone ko. Nakikinig ako na kay Imelda Papi, sisingit mo yan? Nakikinig ako kay Imelda Papi, ganda-ganda ng sound ko, bigla itutog mo yan? Masakit sa tenga. Si Taylor Swift po, Ay, ito wala akong pakialam dyan. Kahit sikat pa yan, wala akong pakialam. Basta si Imelda Papi ng paborito ko. Ano po bang kanta yung ni Imelda Papi na paborito mo? Simulat sa pool. Yun ang gusto ko. Sample nga po. Kiniling. Game. Simulat sa pool, mahal kita. Simulat sa... Game. Sige. Simulat sa pool, mahal kita. Nalalaman mo, walang-wala sa loob ko. Naiiwanan mo, buong akala ko'y hanggang wakas. Bakit biglang nagbago? Balat kayo lamang pala. Naniwala naman. Wala na, ayoko na. Yay! Grabe, Ma! Ma, grabe ka. Lahat ng eksena, grabe. Thank you, kahit ano ipagawa ko. Diyos ko, nakakatuwa. Kahit tumuhan. Ma, wala talaga sex life? Wala ka talaga sex life? Wala eh. Kaya sa totoo lang, minsan, naiinis ako sa sarili ko. Dahil kasi? Ganun. Siyempre, parang sumisikip na. Ganito na?
O ganyan. Ako din. Vibrator is key. Ay, mas gusto ko yung natural, syempre. Baka may tinda ka dyan. Oo. Ay, gusto mo yung tumataba. Ibig ko. Yung Saka nanggugulat. gusto ko yung binubugbog ako. Yung talagang yung... Gusto mo hinahampas? Hindi, alam mo, hindi, gumagano talaga. Gusto ko yung gumagano dito ako, di ba? Ano si gumagano? At naman sila nakagano na ako. Paano paglabas sa pagpaglakad mo? Ma? Tapos dudukot ako sa wali. Aray ko! Yung nalaglag yung vibrator natin. Buisit ka! Tapos paglakad mo, nahirapan ka na maglakad. ganyan. Ayan, Siyempre naman. ibalik mo yan. Sige, huwag mo na ibalik. Dito ka lang, okay lang. Grabe, nakakamiss yung gano'n, no? Yung wawasakin ka. Saka isa pa. Ito para sa lahat to, ah. Ginulo niya talaga yung... Minsan, hahanap kayo ng tunay na yung... kapag mahal mo, pipili ka rin yung masisiyahan ka. Hindi Oo. puro puso. Oo, correct. Yung talagang nadiligan ka talaga, di ba? Oo, yung talagang... Sulit talaga. Totoo. Huwag na ba yung segundo? Kailangan mga... Yung may aftercare. Oo, di ba? Bago mag-isang oras, di ba? Oo, may Hinapin mo aftercare. talaga. Na may yakapan pagkatapos. Paano? Yung, di ba, yung tapos na, yung pagod ka na. Tapos paano? May kwentuhan pagkatapos. Hindi na. Siyempre, sobra pagod. Nandiyan yung tissue. Kunin mo na yung tuwalya. Masarap yung ganon, di ba? Oo naman, sulit, di ba? Hindi yung trabaho lang. Puro trabaho lang. Totoo, correct. Saka Nakakakuha din tayo ng love life na ganon. Mahal na tayo, bebembangin pa tayo. Oo. Pero nandun yung respeto. daw. Hindi kailangan, kailangan may respeto. Tama. Hindi yung gano'n lang sa sex lang. Kailangan may respeto at pagmamahal. Correct, diba? oo. Pero wag naman kisubon sa akin. Eme lang yun. Arte-arte lang namin yun, Arte-arte lang Arman. yun, joke-joke lang yun. Makumpleto ka talaga sa props, may paggulo ka ng buhok. Alam mo, hindi ako magtataka, nasa MMFF ka na sa Pasko. Diba? Palapakan natin, Mama Arman. Ay, isa pa, alam mo, ako naman sa mga producer, director, kahit isingit. Sige. Go. Isingit yun naman ako kahit na extra lang ako, kahit wala na akong pangalan. Kasi pangarap ko talaga yung kahit chismosa lang ako, kahit na anti-ep ko lang, napakalito. Okay na sa akin kahit pamasahe lang. Di ba magkakaroon kayo ni Sasa, multo? Inuulit kayo parang lagay ko nga, available. Hindi, okay. maganda kasi naman po, exposure ba yun? Exposure. Kapag lagi kayo exposure, maganda yun mas nakikilala ka. Ako, correct. importante sa akin na yung exposure, hindi yung pera. Diba? Pera din, pero hindi naman ako naggangad ng ganong. Hayaan mo yung mga arte natin dito ay ikakat natin, ipapakita natin sa social basta media. tandaan niya na, mga direktor nandito lang ako kahit na extra, isingit-singit mo lang ako, kahit ano lang, kahit wala akong pangalan. May pangalan ka na. Napaka-humble talaga. Basta ako sa total dun lang masaya na ako. Yung kahit natulong lang ako, kahit na ano lang ako, yung madaan lang ako ng camera, masaya na ako dun. May tanong ako bago Konting mag-top 5. Tunay yung ilong. Ang ganda ng ilong mo. Ang ganda. Hindi, Hiko matangos nose? naman ang ilong ko talaga. Hiko Pero nose. lead ko lang ng konti lang to. Alar Talks dito. Ano ba trim. Trim. Pinatrim ko lang. Ganda. Pero, kasi ang ilong ko medyo ganyan, Pakalat. panlalaki. Pero matangos talaga ilong ko. Lahat ng mga ano ko matatangos ang ilong. Ano ka lang. Ako din may hiko nose na to, kada ko. Oo, yun lang. Trim lang konti. Okay, eto na yung top 5. Ready ka na, Mama Arman? Ay, ang dami pala. Are you ready, guys? Ready na! Top question number 5. Lights on o lights off? Ano yun? Bukas ang ilaw o patay? Ganyan lights of light. Pili ka. Bukas ang ilaw o patay? Ay, gusto ko bukas. Talaga? Kita mo lahat? Gusto ko nakikita ko, syempre.
Oo. Saka gusto ko yung habang ginagano ko, tinitigan ko yung mukha niya. Kung paano siya umungo, kung paano siya... Gusto ko niya katitig ako na kagano. So, ikaw yung nasa ilalim. Oo, di ba? Tama. Ako nasa mood naman. Siguro warm lang. Saka gusto ko may konting ungol. Gusto mo maingay? Hindi na maingay. Uy, pwede mo mag-request, ungol ka ng konti naman. Kunyari nasasarap ka kahit hindi ka nasasarap. Nire-request mo. Nire-request ko yun. Kahit hindi ka nasasarapan, ungol ka naman. Para di ba kasama sa arte to? Oo, di ba? Pwede kaya dito yun. Pwede. Okay. Ayan na. Okay, top question. Go. Usapang to sa laula. Sa laula. Baka wala na ako ng followers. Dito, safe space to. So, okay lang yan. Top question number 4. May minahal ka ba na pinagsisihan mo? May minahal ako na Pinagsisihan mo na sana, hindi ko na siya minahal. Para sa akin, hindi. Wala. Kahit na pangit ang ugali, wala. Kumbaga, doon ako natuto. Doon ako nagtagumpay dahil sa ganun. Kung uulitin, kahit maulit-ulit, okay. Kasi doon tayo natututo eh. Tingin mo yung wisdom mo sa pag-arte nakuha mo din doon? Kahit sa mga pinagdadaanan ko na hindi maganda, para sa akin, blessing pa rin yun. Di ba, kinikwento ko nga yung kaya nga natuto sa naging kontrabi. Paano mo na yung sumisigaw ka, ganyan, masungit ka. Kasi may nakita akong ganun eh. Yung kumbaga, na-trauma ako sa ganun. Pero sa akin, blessing pa rin yun. Natuto ko. So, wala kang pinagsisisihan. Kasi Wala. nakuha mo doon ay wisdom. Oo, wisdom. Ang tawag ko na wisdom. Oo, Yun. talino at galing sa buhay. Oo, nakakuha rin ako ng mga idea, mga ganyan. Kumbaga, hindi mo na uulitin yung mali na yun. O hindi na, kaya nga sinasabi ko, Ganyan diba? tayo magmahal talaga. Single mom. Kaya nga Single mga mom. iba dyan, huwag magpapakamatay. Kapag nagkamali, kasi pag nasaktan sila parang piling nila ang gado na mawawala rin naman yun eh. Kaya libangin mo yung sarili mo, makipagkaibigan ka, makipag-usap ka, kumain ka. Umarte ka. Mag-TikTok ka. Mag-TikTok ka. Kausapin mo ang pamilya mo, di ba? Lagi kang kumakain sa TikTok, no? Oo, pero parang doon ako kumukuha ng energy. Oo. Tapos aarte ka. Oo. Ano na? Tapos lumalabas. Kape, inom tayo kape. Asa yung kape mo? Cheers. Tapos arte. Ang kapal din ng mukha mo, no? Ang kapal din ng mukha mo, no? Ikaw pa lumalapit sa lalaki. Alam mo kagabi, kaya mga barkada mo, iniiwasan ka ng barkada mo. Ha? Ito sasabihin ko sa'yo. Kapag may mga niyaya ka ng barkada mo, ayaw mong uminom. Diba? Ayaw mong uminom. Pero nung may gwapo na katambay doon, bigla kang umupo, uminom ka. Tapos konti lang na inom mo, lasing ka na, pero konti lang na inom mo, konti lang ha. Lasing-lasingan ka. Tapos, dahil doon ka tumabi sa may gwapo, di ba? Ngayon, nagpakapuyat ka. Walang totoong pag-ibig. Kalandian ang tawag yan. Kalandian. Di ba? Tapos sasabi mo kayo na, ikaw yung nagparamdam eh. Kaya kayo naging kayo dahil nagparamdam ka. Kababae mong tao, ikaw yung naghanap. Sige na, magugas ka na, bigyan doon! Sorry. Mga kalandian! Feeling ko ikaw yun, na-experience mo, naglasing-lasingan ka. Ay, hindi ako pala inuma. Hindi, talaga. Wala yung nakikita ko sa mga di ba? Kasi, di ba, mahirap tayo, di ba? May nagiinuman dyan. Tapos, sasabihin, ay, inom na. Ay, ano na ka rito? Ay, may busy pa ako. Tapos, pag may mga gwapo na, may mga kunyari, nandun na tata. Ay, lasing-lasingan. Sige, uminom ka na konti. Ito pa, wala ka nang ambag sa pulutan, wala ka nang ambag sa alak, nang agaw ka pa ng jowa dun. Tapos yung suka mo dun, nagkalat ka pa. Hindi ka na nahiya? Ha? Alam mo kaya wala kang kaibigan dahil sa ganyang ugali mo. Tama! Ha? Sige. Tama! Magugas ka na kayo, magsaing ka. Tama. Nagpakapuyat ka na naman, nagpakalandim. Grabe talaga, Arman Salon! Hindi pa dyan natatapos. Meron pang tough question number 3. Kailan mas masarap? Umaga o gabi? Kinikilig talaga siya ngayon tanong. Umaga o gabi? Walang pinipiling oras. Tama, ko rin. Walang pinipiling. Lalo pag gusto mo isang tao, di ba? Oo, magmahal mo. Oo.
Siyempre, pinakamasarap talaga yung sex talaga sa lahat, di ba? Oo. Oo, di ba? Totoo. Umaga o walang gabi? ipokrita, di ba? Pero wala akong kasex, ha? Oo. Pero yung sarap, umaga o gabi? Walang pinipiling oras Wala, yan. talaga. Walang Kahit pinipili. saan. Kahit saan yan. Wag lang sa yung, ano ba tawag doon? Yung, may lindol na, gano'n pa. Oo. Nagigera na, gano'n pa. Pero pag mahal mo, anytime, anywhere. Ano na ba nagigera? Gera, lalo ngayon nagigeray, no? Oo, di ba? Oo. Diyos ko naman, di ba? Ganyan naman, pigilin naman, paminsan-minsan. Yes. Iligo mo na lang. Tough question number 5 last. Ay, hindi pa pala. 4. Huhubarin o hahawiin? Ano mas gusto mo? Hinuhubad o hinahawi? Ay, wala nang hawi ako, hubad agad. Gusto ko yung pag hinubad ko agad, igagala ko. Correct! So, hubad agad. Hubad agad. Okay. Tapos, bigla May gulat. Ay, ano ba yan? Very girl naman yon. Last question. Ano ba yan? Puro kababuya. Dax na pangit o jutay na gwapo? Ay, alam mo, number 1 dyan, hindi man ako malig sa gwapo. Ang gusto ko sa lalaki yung kahit hindi ganong gwapo, lalaking-lalaki, hindi silais. Gusto ko tunay na lalaki. Kasi may mga badal, parang bakla, di ba, sila. Ayoko nang gusto ko yung talagang bading na nga ako, tapos gusto ko purong lalaki. Oo. Masculine na masculine. Saka gusto ko matangkad, maganda yung katawan. Ayoko ng pandak, ayoko ng payat. Gusto ko yung may katawan. Parang mga pulis, mga ganong galaw. Pero may naligaw sa'yo na pulis. Ayun, may nagjowa akong pulis. Pero hindi pa siya pulis. Oo. Hindi pa siya pulis. Asa na? Ngayon yung pulis na hindi na ako pinapansin. Siguro sa isip, pinatulan ko ba ito? Oo. Pero ngayon wala nililigaw, nasikat ka. Hindi ko naman, wala, parang nawala na. Siguro pag marami ka ng kaibigan, parang nawawala. Pag busy ka na. Lilipas. O nalilipas. Dahil sa sobrang busy mo. Correct, I agree. O parang gusto mo ipahinga na lang. Parang, salita lang to, pero totoo yun talaga na gusto ko itulog na lang. Mas gusto ko pang matulog kesa yung ganun-ganun. Yung chat-chat, okay yan. Pero yung itutuluyan, hindi na. Pass na, siguro no? yung kilig, yung hindi pa ako kilala noon. Hindi, yung kilig, noon yun. Pero ngayon parang nawala na yung gano'n, yung kilig. Parang gusto ko pera-pera na lang. Oo, totoo. Pera-pera na lang, hindi lalaki. Oo. Sa akin talaga sa totoo, pera-pera na lang. Gusto ko yung, pag may pera ka, masaya ka. Ay, nakatabi Ayan, ko. correct. Ay, nakatabi ko. Ay, meron na naman akong TF. Hindi ko alam ko. Yung, hindi mo na mabilang ng pera mo. Yun ang masarap. Ay, ang yaman din ni Mama Sana, Arman. pero hindi naman ganun. Pero ibig sabihin yan, Mama Arman, kaya nating sumaya, ibig sabihin lang kaya natin sumaya kahit walang lalaki. Ay, kahit walang lalaki, pwede ka naman Diba? sumaya. Alam mo, para sa lahat to mas masaya kung ang sarili mo na lang mamahalin mo, mangarap ka. Saka ang mahal ang bilihin. Saka pag nagkaanak, Diyos ko po, ano naman kahit single ka lang, pwede ka maging masaya dahil unang-una may time ka sa pamilya mo, sa magulang mo, maalagaan mo yung walang magkocontrol sa'yo. Katulad dito, kunyari, nandito tayo, hindi tayo nagmamadaling umuwi. Anong oras ka uuwi? Kung anong oras ka uuwi. Correct. Pag nagutom ka, kakain ka. Hindi yung nakahanda na yung pagkain. Gutom na ako. Kailangan sabay kaming kumain. Nakakapagod maging ganun. Oo, tas ipagluluto mo, papagod diba? ka na. Ipagluluto pa, tas galit-galitan pa, Oo, di ba? dahil walang asin. Walang asin. Bobo Galit, ka. aaway-awayin ka pa. Tama. Ginawa mo na nga lahat. Tama. Halos sa tataranta ka na, ito yung tuwalya mo. Oo, ito yung yan. sipil mo. ito yung medyas Yung mo. hinigaan lahat, niya, yung Tapos, tinulugan niya. Aayusin mo pa. tas sasaktan ka pa. Correct. Tas babaligtarin ka pa na ikaw pa masama. Tama. Nasaan ang katarungan? Tama. Di ba? Lahat na ginawa mo pero ikaw ibabaligtad. Piling biktima. Tama. Palakpakan natin, Arman Salon! Ma, bago tayo maghiwalay, dahil sinagot mo ng maraming Maraming salamat. Ito ang regalo ko sa'yo. I-unbox mo thank ngayon you. sa camera. With arte-arte. Kunyari, masa-surprise ka. Go. Sige, kunyari. Go. Para sa'yo, ma. Hala, totoo. Mabuksan mo yan Alam para mo, sa'yo buhay yan. ko ngayon lang ako Hindi kasi totoo, ako lang yung lagi nagbibigay. Ako lagi nagpaparaya. Ano bang mo? Yung bang tipo na pag-uwi ako, kailangan may aabot ako. Ngayon, sa totoo lang, hindi ko maipaliwanag yung ginawa mo sa akin. Sobrang saya ko
Na-appreciate ko to kahit sa pinakamaliit na Sige. yung pinakamaliit para sa akin napakalaki. Mm. Maraming salamat. Tingnan mo kung ano nasa loob niyan. Sige. Yan ay? Ano yan? Del Monte Fiber. Oo. Enrich. Na-try mo na ba yan? Planet Pineapple pag may sakit ako. Pag may sakit. Pero pag magaling ka na, ito yung hiniling ko Di ba, maganda to, yung fiber enriched Del Monte. Pineapple ba to? Yung pineapple. Ito ginagamit to kapag may sakit ka, kunya may hangover ka. Okay. Maganda rin to sa may mga may hangover. Ano pa? Saka mabilis akong gumaling dito. Hindi ko alam, magic din talaga. Okay. Parang kapag iniinom ko to, nawawala yung nararamdaman ko. Kapag ikaw may sakit, favorite. Ito yung nahanap ko. Pag mapait ang panlasa mo. Pag mapait ang panlasa mo, pineapple juice talaga ang hinahanap ko. Bet ko. Next. Gusto ko to. Ano to? Tissue? Wipes. Ay, wipes. Saan mo ginagamit yan? Ay, maganda to, lalo kapag tapos na. Hindi, pag tapos na. Tama. Pero ito di ba, tinanggal ko yung isa. Uulitin ko uli. Tapos, parang bago ka nagsabon. Parang daig mo pa naligo. Naligo ka pero hindi ka naligo. Ito lang gamitin mo. Hindi ka maligo, mukha ka naligo. Mukha ka, pwede ka. Sasabi, di ba? Masarap. Yung crush mo, hindi ka nakahanda sa pagligo, nag-hotel agad kayo. Yung tipong ito, ay, parang nakaligo. Fresh na fresh. Parang nagsabong ka ng ilang beses, Dahil dito, sa totoo lang. Next, meron pa yun, ma? Wala na. Ay, wala na, ayun. Palakpakan natin ang Arman Salon. Saan ka namin mapapanood at paano ka namin ma-invite ulit? Unang-una, maraming salamat dito kay Tita Max. Ayan, sa Tita Max. Ayan, pangalawa, dito sa TikTok Live, sa TikTok Arman Salon. Arman Salon, i-search nyo lang sa Arman Gatdula makasusit sa FB ko. Okay. Sa YouTube naman, Arman Salon. Ayan, kung gusto nyong ma-invite. Oo, ma-invite, ayan. Saka, panoorin nyo yung Singaling. Pwede ba yun? Oo. Ayan, panoorin nyo po yung Singaling. Nandiyan po ko. Sabado at Linggo, yan. Wow. I'm happy for you kasi may regular kang, napakarami mong regular at na abangan nyo po yung trabaho. Kisasa Girl. Multo. Multo. Ayun, Multo. Abangan Nandun namin ako, yan. extra ako doon. Grabe. Salamat sa Sasa. I love you, Sasa. Saka yung director na kinuha ko. Lagi kang nagmomotor kapag pupunta ka sa mga gigs mo? Hindi naman. Kapag alam ko mahaba yung oras, ako alam mo hindi man ang milig magmotor. Minsan mas gusto ko sa FX. Kasi kunyari, katulad din pumunta ako dito, nag-FX ako. Okay. Makakaidip ka po. Kasi sa pagmumotor, minsan naanto ka pa, di ba? Kaya minsan, kapag mahaba pa oras, nag-FX ako. Yung kahit sa bus, parang nakapahinga ka. Nakakaidlip ako. Kumukuha ko ng power. Diba? Ganon. Kaya pala pagdating mo dito, gives na gives ka talaga. Hindi ako milig magmotor. Magmumotor ako minsan ngayon, di ba? Magmumotor ako. Tapos pupunta ako sa Quiapo. Sasakay ko ng bus dyan. Bus. Para nakakapahinga ka. Ganon. Thank you, Mama Arman. Hoy, salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you din. May gusto kang i-shout out? Ano na lang, shoutout sa kapatid ko, kay Barbie, kay Marilyn, kay Nina, sa mga kamag-anak ko, yan. Basta yun. Ayun na yun. Thank you, Mama Arman. Palakpakan natin, Mama Arman Salon. Maraming salamat po. Ang sarap ng tawanan natin. Oo. Sana maulit. Oo, ganun naman yun eh. Magic lang yan. Thank you. Oo, thank you. I love you din. Thank you. Love you so much. Love you. Ang ganda mo. Sobrang salamat. At natapos na naman po ang isang episode na sagad. Dito yan sa Tita Max Podcast. Maraming salamat po, Mama Arman Salon. Salamat po. Just At ito pa rin po ang usapang sagad. Maraming nalalantad. Ito pa ang podcast na rated Tita Max! Yay! Grabe! Ang baliw-baliw. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila.
tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming
maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper.
Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ng asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. At ako'y nagbabalik. Nagbabalik na po ang Spicy Opa mo, DJ Kim Chino. Ako pa rin ang iyong kausap. Kabalitaktakan. What? Balitaktakan. Hindi, ako pa rin ang kasama mo. At syempre, i-shoutout ko ang mga nasa biyahe pa rin. Imaginein mo, alas 6 nag-umpisa si Kim Chino. Tapos mag-aalas 9 na, nandiyan ka pa rin sa kalsada. Shoutout natin Renz De La Cruz, nagpapa-shoutout sa atin, pati na rin si Jepoy Roque. Shoutout sa inyo ha. Saan ba kayo umuuwi? Ayan yung problema minsan eh. Di ba? Hanap-hanap kayo ng trabaho, kunwari taga South ka, tapos yung kinuha mong trabaho dito pala sa Caloocan, di ba? Naku, mas matagal pa yung biyahe mo, imaginein mo yun. Pero hindi natin masisi kasi ako rin dati kung kakaedad ko kayo or kahenerasyon ko kayo, definitely no, nung fresh grad si Kim Chino. Taga South Caloocan ako pero humahanap ako ng trabaho sa BGC, sa Makati. Di ba? Kasi yun yung magandang yun yung magandang workplace. At doon din talaga makakakuha ng experience. Pero as time goes by, ay naku, sinasabi ko sa inyo kung may choice kayo, doon na lang kayo sa malapit. Anyway. Oo, na mabalik na tayo sa pinag-uusapan natin mamaya kung saan ako mapunta. Anyway, balik na tayo sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo. At di ba nga sabi ko kanina, mahal, kung ikaw ay nahihirapan maghanap ng kung ano man ireregalo sa jowa mo, mapaano man selebrasyon na yan, akong bahala. As long as may pera ka. Di ba? Ito, recap na tayo. Sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 gift ideas kay mahal. So sabi ko, unang-una, pwede mong iregalo ang staycation. I-book mo na yan. I-book mo, dalhin mo yung jowa mo, minamahal mo, asawa mo, o sige na nga, kabit mo. Sa ibang lugar or hotel. 'Di ba? May mga hotel or motel na kung saan may mga theme. Na kung saan kayo ay pwedeng mag-cuddle pero sa LRT ang feels. 'Di ba? Pwede rin naman sa boxing ring. Oy, talaga nga naman. Exciting, ano pa ba? Thrilling, challenging, and at the same time, added flavor sa inyong relasyon. Book nyo na! Ano yung pangalawa? Pangalawa, pwede mong regaluhan ang mahal mo ng brand new underwear. For sure, ang dami na niyang nagnanak-nak, butas-butas, bacon-bacon. Na talaga nga naman tatanungin mo bakit ginagamit mo pa yan, ang sasabihin, bakit? May cooling sensation kaya? Diba? So kung ikaw ay naiirita na, it's about time para regaluhan mo siya ng bagong or brand new na pwedeng panty, diba? Pwedeng brief na talaga nga naman pwede nyong gamitin kapag kayo ay magkakaroon ng bembangan. Napakayabang nyo.
Uy, totoo yan meron naman talagang ako nga meron akong iba't ibang underwear Kunwari first date, iba yung underwear ko dyan. Syempre dapat yung malinis, maganda ang garter. Meron din naman akong isa pang underwear na ginagamit ko lang kapag magka-come over or di kaya overnight. O, di ba? Iba yung color nun na talaga nga namang pwedeng glow in the dark. Diba? Regaluhan nyo. Pwede yan. Regaluhan nyo yung mga jowa nyo ng underwear na bago. Para at least, diba, hindi na nagnanaknak ang suot nila. O ito, pangatlo at panghuli, mahal na gift idea. Aba, pwede rin naman ang supplements. Ano ba yung mga supplements? Usually, pampatigas yan. Pampatigas ang muscle. Di ba? Whey protein. Yun yung ibig ko sabihin Mamaya kung ano yung pampatigas na naiisip nyo, pampatigas ang muscle. Usually, yung mga nag-gym, di ba? Gusto mag-build ng muscle. Kailangan nyo ng creatine, di ba? Kailangan nyo ng whey protein. O pwede rin namang vitamins na talaga nga namang pampatayo ng immune system. Immune system para hindi magkasakit, di ba? Kung concerned ka sa jowa mo, kung gusto mo laging tumatayo at matigas, bigyan mo ng supplements. Tulad ng whey protein, creatine, ano pa ba yung mga pampatigas ng muscle? Ikaw na bahala. Oo. Di ba? And for sure, kung ikaw naman ay magbibigay at kung mahal ka naman talaga, kahit alin dito sa tatlo o kahit tatluhin mo na yung sa sinabi ko, definitely ma-appreciate at ma-appreciate ka niyan. Di ba? As long as ang bibigyan, ang pag-iinvestan natin ay tamang tao. Di ba? Kaya naman good luck sa love life nyo. At sana talaga nga namang maputukan ka. Maputukan ka ng pagmamahal. Ibig sabihin, mahalin ka ng sobra-sobra. Para, di ba, at least, yung glow mo ay talaga nga namang ASG. After super gandang date, glow. Mali. Anyway, mahal, oras na para ako'y sumibat. Maraming salamat sa mga nakinig, nakisama, sumama at talaga nga namang pauwi pa lang. Maraming salamat sa pakikisama kay Kim Chino. Anyway, huwag kayong mag-alala. Susunod na pala sa akin sina Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Jello. Kaya mahal, huwag mong ililipat ang radyo at syempre dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!